Ay, pagaya, madatoy titaltalon. May tayo ag-content. Padasin tayo ang iti, NAGRAEP, NAGSIKKA. Ken, NAGPAANAWA. Ayun, nabigay NAGSIKKA niyo. Diyan. Hindi ka NAGRAEP, ADDA dyan. ADDA yun. So, papaano bratay tayo ngayon kakabsat. Let's go! Ay na! Ah! Natinag na ka daw! Nakado natinag! Ganda! Ganda ma! Yan ni Daddy! Daddy Albert. Hi! Sika kayo manik! Kapsa! Nalukling may gayang nga sika eh. Data. Pinagot pa mo sa ruutan. Oh, hindi. Oh, hani ko. Nagbayat, kaya ako, NAGSIKKA. Oh, taltalot natin nag-perfect. Tunat, kasi nakuha. Katamo ilipitak na. Ikaw may pitak na eh. Galuta mo. May katil sa galutan ka. Hindi mo nga makawala. Saan pa yun lang? Hindi, grabe na eh. Ay, ada ka dyan na ba eh? Ay, okay. Lagak ang magagalo. Ang nagumit di makaala dahil di ah. Huwag dyan, may tamuli lang.
Ay, apektot bato kayo. Maganda yung artista na Nagling KAPAGAYAM na eh. Kapatuloy na gaya. Sakit na sipit ko. Gusto lang ata tayo na. Sarap yung tayo ata. Yes, ito. Aguni aja manok ko din. Lapit-pit ka damagunay. Ano na kami pitpitin ata asin eh. Okay lang. Gramila. Bang ate ah. Lapit-pit tibag ka damagunay. Oh, baka sakit ang sipit ka pakawalan natin. Ano tayo? Basta makain. Sa baling bubrahin. Lakik tutak pa eh. Oh my. Hoy, papanaw! Sakaysan. Naglag pa ni Haya na, ito kain. May katay tayo pagkita. Okay. Sige ako may. Sige apa ewan ni Binben? Where is Binben? San Manuel? Apa? Oras di kalman. Bawal tagdamag na magturas. Sila na nagpapagpunta sa bahay. Gure ah. Ang tayo mo tika kaanak na tayo dyan eh. Tayo no rin mawutak din ang Nanay! rin mawutak din ang ay. Tapos ni Nanay Lydia. Si Nanay Silok. Iyong. Ay, iyong. Iyong asawa na Yung ni Layla. Ay. Iyong na Iyong ni Berta. Mabali namin, nagbali niya. Iyong maulot ta. Ay. Oh, sa bali pagpagana ni Nanay. Apa nga iyong mo ni Layla. Nakashoot mo? Shoot. Shoot.
Hindi mo pa anawa. Iyong mo. Iyong mulot sa iyong. Iyong mo. Iyong mau. Yan. Yes. Ay, may bata. Ay. Hi. Hi. Ay, happy New Year. Happy New Year. Happy New Year. Kakabaliw naman po sa. Ay, Happy New Year, mate. New Year. New Year. New Year. New Year. Lawyer. Naragsak ka baro at rin. Naragsa nga baro taon ninyo. Kada kayo amin. Kada kayo amin na chismosa. Da kayo amarites. Ay, nakaiga. Iti anay, kumita ka dyan kami nanay. Da kayo amarites ka lang. Ay, nga marites. Da kayo amarites. Da kayo nga marites. Oh! Gusto. Ay. Oh! Kini na. Hala. Yan, lagi dyan may nagpapaanawat di talo. Ni Manang. Ay, no. Ni damo ni brother kabalyaw. Ay. Nanagan brother. Ay, ni dyan. Ano ako magkakay ka? Shoot. Yok. Ay, nabutom. Ni. Ni, anata ni. Tilinda mo na hindi pa kita yun. Kami tayo? Tayo mga aldawin kakabsat. Anong oras yun? 11. Mana, di oras pa tayo. Basta galas 12. West Dusen. West Dusen din. Boom! Adibit ito dyan ko tinakintot. Ay, naukiyo ko na. Nakabay mo yan. Ano? Perfect! Okay. Okay. Tatayin apo dito yung rabaw. Fish pond. Yun. Ito yung mga aldawin.